ni Chris. Ayan o. Ang init, naglalakad lang kami. Hindi. Dadaan kasi ako sa palengke. Pinabili si mama. Nanak. Ay, init. Bilis, bebe. Excited si baby sa new school niya. Oh. Excited ka na? Oh, hi. Galingan mo ah. I never let you down. Wow, never let you down. Excited ang batang makulit. Pero sa 16 pa yung ano, yung official. Tawag doon? Official start ng class. Sa June 16 pa, akala ko sa, ano, sa Monday na June 9. Kaya nagmadali ako. Kasi di ko pa ito na-enroll eh. Madali ako. So, 16 pa pala. Kaya may time pa kami. Kasi itong pera is, hiniram ko lang actually. Para lang maano siya, ma-enroll na siya. Kasi naantay ko pa yung sahod ni Froggy. So, sa ano pa naman pala, sa 16 pala. Antay ko na lang siguro yung sahod. Balikin na lang muna itong pera. O, diba? Buhay. Yes? Tara na lang kaya tayo sa palengke para hindi na tayo ulit na punta-punta ulit. O, sige, pwede din. Pwede ba dun yung computer natin? Hindi, mainit dun eh. Masulo dun. Nagtatago. Ano tatago mo dyan, baby? Oh, my pony. Bakit pang ano? Hilig naman dun na. Hilig naman dun kasi sa pony. Oh, yun o! Pang girl, dapat si Rainbow Dash daw. Hindi ka available. Babae si Rainbow Dash. Ah, babae ba yun? Babae siya. Ah, di ko alam eh, sorry. Ayun na lang. Huwag mong galawin yung ano, tail niya. Ang ganda-ganda eh. Pero pag nagka-sister ka, ibigay mo ha. Hello guys! Kumusta ang inyong mga araw, mga hapon? Diba? Ang pagbabalik ko. Ayan, makulimlim na naman ng kalangitan. Ano na, alas 5 na yata. Pasado na. Katatapos ko lang ng ano eh, ng racket ko. Pagkagaling namin ni Chris sa school niya. Dumiretso na ako sa ano. Hinatid ko lang siya dito sa bahay. Tapos, dumiretso na ako sa pamimili ng mga binibenta ko. Yung bago kong racket niya. Yan. Sideline para may ano. Para mabuhay. Kaya yun. So far, ano. Natapos ko naman on time. Kasi, lagi nagmamadali yung, ano ko, yung suki ko eh. Sa Iloilo ko pa sinisen. Kaya yun. Alam mo, binuhat ko is 16 kilos na mga bed sheets. Oh, bed sheets. Tapos mga kumot, punda, kung ano-ano, sari-sari na, tapos skincare. Grabe, sakit na ano ko ng muscle ko. Nagka-muscle ako. Kaya bukas ko ito mararamdaman. As in talaga isang malaking ano, plastic bag. So, ayun. Okay naman ngayong araw kasi naging productive naman ako. Although, di ko pa nga na-enroll si Chris kasi ano, hiniram ko lang talaga kanina yung ano, yung pera dapat na pang-enroll kasi nung chinay ko yung site nung school, nakalagay doon is ano, yung elementary tsaka high school mag-start na ng ano, ng pasukan sa Lunes, May 9. Eh pagpunta ko doon kanina sa school, may nakapaskil na ano na sa ano na nga daw sa 60 na daw lahat all levels. Kaya yun, may time pa kami. May oras pa ako, may 1 week pa ako para ano. Tsaka kulang pa naman talaga yung ano eh, yung nag-enroll. Kaya siguro ganun. Kasi nga, daming ano, yung ano diba, yung buhay, yung hirap ng buhay. Ang dami siguro hindi nag-enroll ng mga ano, ng mga bata, ng mga estudyante. Lalo na sa ano, sa private, dami lumipat ng public. Eh ako naman, alam nyo yung rason ko kung bakit tinanggal ko, inalis ko si Chris ano, sa public. Kasi, sabi ko na ba yun? Tinali siya ng, ano, ng teacher niya. Kaya yun. Hindi ko na sinugod kasi maedad yung teacher eh. Parang naano din ako kasi medyo may kakulitan talaga si Chris. Pero yung ano niya na, itali yung anak ko, diba? Sobrang hindi naman ka, hindi ka tanggap-tanggap. Kasi di ko nga tinatali yung anak ko dito sa bahay. Kahit grabing kulit niyan eh. Kaya yun, napagkasundan na lang namin mag-asawa na. Lipat na nga lang kahit medyo mataas yung ano yung tuition.
Kasi pag sa public, libre lang. Problemahin mo lang yung yung gamit. Eh pag syempre tuition banda. Pero okay na yun, at least safe yung anak ko, di ba? Hindi katulad yan eh. Hindi kasi nagsusumbong si Chris eh, kasi takot daw siya baka awayin ko yung teacher. Di ba? Ang bait naman ng anak ko. Mabait sa teacher. Pagdating sa teacher. Kaya yun, tinanggal ko na lang. Kaya nilipat ko na private. Pero hindi ko pa na-enroll. Merkules, sure na yan. So yun lang naman ang nangyari sa sa maghapon namin. Si Froggy tulog na. Off niya ngayon. Dapat siya RDOT. Pero nag-off siya para bukas na lang daw RDOT. Para makaraos, puti na puti at saka sideline ng sideline. Ganun lang. Huwag huwag nating isipin yung kahirapan. Madaming paraan para masolusyonan. Ano pa ba? Tapos, wala na, yun. Dito na ako sa taas na naman. Magsasaing ko kasi lang, binilang ko lang kanina si Froggy ng yung pagkain sa labas. For sure gutom na yun. Magigising yung para kumain. Yung anak ko, di ko alam kung nasan eh. Naglalaro na naman yata sa labas. Kaya yun, sarap ng sarap dito sa taas, mahapon. So yun guys, magluluto muna ako. Okay. Ang pogi ni Kuya Peter, oh. Nag-post na yung niya, yung mami niya ng picture nila sa province. Oh, I miss you, Kuya Peter. Hihi. Yan. Naiiyak na naman tuloy ako. Ewan ko. Basta wala. Okay lang yun. Kasi yung environment para sa mga bata. Diba? Tapos, si Sophia. Kay Sophia. May mga bagong si Bilab. Mga bagong friends na rin siya. Kaya mukha naman silang masaya din. Oh, diba? Ako nga kung gusto ko rin, kung may probinsya lang tong si Froggy, gusto ko rin sana sa probinsya. Kaso, probinsya na ito pagkalayo-layo. Diyos ko po. Nasa Camiguin. Isla pa yun, diba? Kaya, ayoko doon. Hindi na ako makabalik dito sa Maynila. Tsaka ayoko yung sumasakay ng ano ba yun, basta sa tubig, barko, ganun. Ayun, minsan nag-i-Skype itong mami niya sa amin, namimiss daw kami, ganun. Minsan nga, umiiyak kasi na-homesick daw siya. Kasi first time ever talagang magkalayo-layo kami. Kaya yun. Ayan yung mga bagets nung bata pa sila, mga baby pa. Kakagigil ang mga batang ito. Ngayon makukulit na. So yun, mag-ano ako guys, dapat lalabas ako, bibili ako ng pang-ulam. Ko alam kung anong lulutuin kong ulam. Ano ba sa tingin nyo? Ano bang nararapat para sa ngayong yung gabi? Bala ko mag-miswa na lang ulit para mabilis. So, titingnan ko, tapos mag-prito na lang ako ng pork chop siguro. Okay. Ah, cutie. Mag-browse lang ako ng mga picture nila ng bebe pa. Kasi namimiss ko sila yun. Ayan si Bilab nung bata pa. Ito yung mami niya, kapatid ko. Maganda, no? Ako lang yata yung ano pa ba? Ayan, oh. Cute-cute naman ang bata yan. Parang manika. Ang taba-taba kaya ni Bilab ng bata pa. Pag pumayat yun ng ganun ngayon. Bagay nagbabago talaga ng mga bata, no? Ayan, oh. Tingnan nyo, guys. Ay, naku, parang ang sarap amoy nung nung hininga ng bata. Amoy pinipig. Ayan, daddy ni ni Peter. Si grandpa. May mga pictures na oh, ang aming prinsesa. Ganda ng mata niya, no? Bilog na bilog.
Ang kulit. Ano pa ba? Talaga pinapakita ko sa inyo eh. No? Wala lang. Namimiss ko lang kasi yung batang to eh. Yun. Si Kuya Peter. Oh. Eto si Chris pala nung ano pa. Nung kulot pa siya. Oh, diba? Tingnan nyo. Kulot na kulot oh. Oh. Ang taba rin niya ng bata pa eh. Kulot. Saan pa ba? Kaya kasama kapatid. Sarap lang balik-balikan pag bata pa eh, no? Mga ano. Mga wala pang muwang sa mundo. Ngayon sumasagot na eh. Sarap utusan. Siya, sige na nga guys. Bababa na ako. Baka pupusan pa ako ng ano. Lulutuing ulam. See you later. Ano magaling kong anak ko. Kakauwi lang. Sinama ko sa pagbili nitong lulutuin kong ulam. Dagdagan mo ng ice yan, nak. Ay, ice. Gatas. Pabili ng halo-halo. Yung tag 20. Kaso kulang ang gatas yun eh. May natira akong gatas kahapon sa pagluto ko ng sopasin. Bilis. Oops. Tama na. Baka magtay ka naman. Upo na dyan ha. Magluluto ako ha. So, yun na guys. Yung lulutuin ko. Tongkatsu. Yan. Inano ko na lang tong pork chop. Maliliit na portion lang kasi hindi naman mahilig kami sa karne. Pinabad ko siya sa thyme and lagyan ko ng rosemary tsaka thyme. Tapos pepper lang. And then, yan. Breadcrumbs. Breading. Chicken breading. Yan. Bago sa egg. And Japanese breadcrumbs. Pampa crunchy. Pero may flavor tong ano to yung breadcrumbs. Ang bango niya pag naluto na. Yan. Papa tayo isa. Okay, ganyan lang, tapos pipituhin. Tapos, maya, eto. Miswa. Magluto na ng miswa para pang sabaw kami. So, yun. Magluto lang ako. Ngayon na guys, yung niluto ko. Yung aking pork tongkatsu. Pork chop. Katsu. Whatever. Tsaka yung pansabaw na miswa. Ayan. Mga wala pang ano. Wala pa yung iba eh. Di ba tayo nasa Jack? Di ba? Ito palang si Inday nandito. May dala siyang kamotik yun na ewan ko kung paano pagkaluto nito. Pero masarap naman in fairness. Yan. Parang kamote fries. So yun guys. Kain. Baka sila mamaya pa kumain. Bebe, ikaw kain ka na, nak? Bebe! Kain ka na. May ano, oh, may miswa. Hoy. Sarap. Kumukulog-kulog at kidlat na naman eh. Ewan ko kung bubuhos yan. Tago-tago ka pa dyan ah. Tara na. Ayan, napakain ko na tong batang to. Busog. Busog-lusog. Busog-lusog. Buti kumain ng miswa kasi ayaw niya daw kanina eh. Pakain ko siya. Kasi yun, tapos ka na rin mapakain yung mga alaga. May burger ni Tito Jeep na Yung mga rabbit. Yan. Di ba sila tapos eh? Ay, wala nga pala. So yung guys, mag-ano na kami, mag-good night na kami para ma-edit ko ng maaga tong vlog. Actually, ano na yan, mag-8 o'clock na eh. Napakain ko na si Kolokoy, yung mga rabbit. Si Froggy na lang. Mamaya yung gigising pag nagluto. Eh, pagkain naman doon sa taas kasi nagluto ako. So yun, may shoutout pala ako sa kulit ko lang. Isa lang. Isa lang. Shoutout pala kay Myri Bianson. Tama ba yung pronunciation ko? Hello Myri. Tsaka kay
Cordapia. Arte, no? Kay Cordapia Malindog. Yun. Hi, Cordapia! Salamat sa mga comment mo palagi. Appreciate ko yan. Lahat ng comment nyo, guys, na-appreciate ko yan. Kaya, excited din akong mag-sagot ng mga comments. Kaso, walang time, lalo na pag si Froggy ang nasa desktop. Kasi sa desktop lang ako nakapagsagot ng ng messages, mga comments. Kasi pag sa iPad, hindi ko mag-gets yung iPad kung paano paano mag-comment doon. Pero nababasa ko kasi ko sa Gmail, di ba? Nababasa ko lagi yung mga comments niya. So yun, maraming salamat lagi sa panonood. Okay? So, good night na. Bye-bye. Ngayon anak ko na naman lalaro na naman ng cellphone ko. Busog na yan eh. Oops, nakita si daddy. Sexy. Good night na, bebe. Good night. Good night.